Sagudan nga rot ti surat. Ti pagkasaritaan, ni pagkayam to nga Simon, nga napauluan, paak. Idi, kalman laing. Idi, kalman laeng manunemi, taoy-uyungan takmanen. Ay, Simon! Awan serbit, bakit? Awan serbit, bakit? Awan serbit kagat, no awan ti bakit? Kunakmet nga in sarawrong manon. Ay, kapsat, ore at na bakit? No ma-under kamet. Agkat katawa naman. Awan serbit kagat, no awan bakit? Ore met at na bakit mo. Ore no adan ka di bakit? No ma-under kamet. Agtawa na kami ni 38 manong nami nga mawampay ta asawa. Ngamin, dinakmadlangin song bata ni Sylvia. Nga agkataib kami manong agpadpada kami nga baag. Ngamin manong nami ingkarik inibagi. Aging nga adda pala tsansa kin Sylvia kat saan kunto asardengan. Adong natawon mo ka na nga nararam ko. Manong, agpadpada kami nga high school graduate. Nagkaraduaran kami kay ni Sylvia Elementarya. Aging ka nagkaraduaran kami iti college. Nagkaraduaran kami iti high school. Iso na lang manong nami, ta nakapag-college iso na, kat nagraduar, kat mangong obisina. Irin to ta siyak manong nami sa anak ko nga nag-college, impas nagkulangan tinagtalon, nagbangkag ka nagtarakan ti dingwen. Ididamok nga mapan arman iso na manong nami, damo namat nga mapan nagtrabaho. Damo namat nga bulan, ito yung muna nga bulan nga pa nagtrabaho na kalpasan nga nagraduar, ka nakasapol matin ti trabaho. Nilanang na idi manong nemi tinanginukat tiri daw. Oh, Simon, may mag-review na. Kastamat, saan ang pasapol mo? Umay ko kumapasyarin ni Sylvia, my batch. Sumrek ka. Sinangunak idi ni Sylvia manong nemi ngem imprang ka na nga dakos. Mangibaga ka man, ti oray ba yung salang rason? Nuapi nga sikat aklunek kan pakiasawa. Simon? Umuna-unay, nagkaredwaran dati elementarya ken high school. Iso na lang ta, saan ko ngayon tuloy ti panagbasak, gaboy tirigat. Ngayon nagagatak mat. Adot ding tarakin ko ang dingwen, nalawat taltalunek, nalawat ti pagbulmula iti nating. Nagagatak, kanawan ti mading bisyo. Ngayon, awan narapahap ko nga, mag-iasawa ti high school graduate lang. Sorry Simon. Ngayon, nanaprangkak. No mag-iasawak tumudlay. Apay nga sika. Nagadudita ti kitipada ka nagraduar. Nginapintas trabaho da. Professional. Iso nga, I'm sorry. Damom ti agpasyar, mangimbaga ti randam, ang pinaay kasigot. Tapos si kastakit sangkan nga, agsubsubli pa. Ngayon nagsubli-subli ak. At dapat yung nagitigundaw ay idi manong nami nga saan nakasanguin. Kahit ninanang na ti kasasarita. Pasensya kan hana kasanguin ti anak ko. Okay lang, nana. Ano kami ti ko nanagan ka? Hindi nagkanukayat, kabutasan ka nagraduar ti kolehyo. Ngayon, salutsud ko man, nana. Ada ka di boyfriend nan? Mat pa yung baga na. Ngayon, kadag ito, ubing pa ti anak ko. Tat ko nakang kuha na, agurnong. Tap nalikasta, na di urnong nanto, itipon nanto di urnong di agbaling nga boyfriend na, tapno, anda, nakasagana nga pangrugyan da, iti pa nagpamilya da. No, siyak na natin sa lutsud yu agad, adot urnong kon. Tamani po iti, nagraduara kon ti high school, rinugya kon ti nagtrabaho. Adun ti urnong mo. Uwan awam mo ti pagbasbasaig nga kamsat ko. Tagpabada kami mo't aming high school graduate.
talo ka mga kakabsat, nana. Ay amok sikat inauna sa duwa nga babae. Ando tayo, itan, kiti babae nga kakabsat mo. Napanda nakigasang-gasat sa di Manila. Simra kakas katulong. Una, kumusta mo datatang kinanang mo? Napinsada mo pailaing. Gumarat na karudeng na madante apuko. Ang uri mo siya lumabalin ka, adamatan apuko. Adamatan aywanak ang manat mabalin ko, no? O man pati asawa ti anak ko. Siyak ti mangputot. Siyak ti aking putot tagbalin to apuko yun, ana. Ay, isang kagsigurado akas na. Amang barok, no siyak ba't lagi nagpili? Siya ka tipilyak ka po ta, amamu ka unay. Nasingpet ka, nagagat ka, awan madi nga bisyo. Ang samad nga rin siyak tagpili. Anak kamot nga rin kayat yan ako. Saan nga napuputan, di pa naglabas, di pa nawen manong nag-aasawan, di kiti kakabsat ko nga babae. Kahit awan da dito'y barangay mi, awan da dito'y ili mi. Siyempre nagnaedda iti nakaikamangan da. Kahit datatang kininanang, dagdag dala, dagdag kanya. Nang runay dag 30 ako, 31, 32, at 35, kung kanay ta 35, 38. So ako na, ay, awan serbi ti kagat, awan ti bagat, Simon. Kunak mo, awan serbi, uri at nabakat, no ma-undermad. Manong nemi, aging kakaragidi nga panawen, kahit awam mo't pa'y asawa ni Sylvia. Kahit nung pangkumasyarin, ninanang na't sumango. Ay, pasensyakan na talagang di na kahit asangon di anak ko. Nana, manon nga tawon sipon naggraduar. Kada doon nga tawon na 38 yun na doon, na nagkaskolayan ka nga rin, nagkabatsan kayo. Ningapin si kahapin, di ka mga asawa. Ningarod silba ti kahit ko nga asawain, nana. Ang saan nakamot akayat? Anang amin ti madbanlaw yung kang kuwana? Baka tumboy mo ay, saan nga tumboy ti anak ko? Kakasyak mo namang dagdagdag kang kuwana, bumakita, kahit ko kumabit sakbay nga matayak ko na, at nakamot bayawanak apo ko na. Kas di mo, matiyama muna ng boyfriend na. Alakit ano sa mano talaga nga kayat mo nga ori sa anak kung nga asawa ng samad lang is maasawak na. Ngayon din nakamad kayat. Talaga nga sa mga sardingan. Saan ko sardingan? Saan ko tulo sardingan siguro, no? Mga asawan it sa bali. Aging ka nga bimtak ti damag manong nemi nga da mangpet nga lalaki iti balay da Sylvia. Ha? Sino? Sino tatan? Kada niya mo ano, sino da nga lalaki? Si mangpet? Wen, kit imyan. Kahit nga saon, nagkaedada kay ni Sylvia. Anong klase na nga lalaki? Slam. Agtawon ka no, 45. Lakay nga baro. Akas kanya. Divorsyado. No, nag-divorce da ka no kada diya asawa na. Hawaiano ko na malangin. Sumit lagayam. Nga anya. Inururay ni Sylvia nga adda agaram kang kuha ng Hawaiano. Huwag nga ta. Tano adda mga asawa kang kuha ng Hawaiano ba raw? Di makapamad sa Diyaway. Kayat ng asawan. Di nakayat. Gabot Hawaiano kayat na. No, may kastama nun nemi na panak nagpasyar iti aldaw sa ang terapi. Ninanang naman nung nemi, tinadaron ko. Simon, daka, una na, umayk makidamag, nuan at tudno. Awan ni, awan at napandag trabaho. Diyan nga rod Hawaiano na na. Nagawid di balay da. Ngayon pudno nga Hawaiano nga mayat nga mga asawa kang kuwana. Uy, nadakano pa yun napasamak ka da kuwana.
sumitlagayam nga kwa na danon ni tebalasan ko iti na 38 nga dandan nag 39 nga tawen gabata kasayang ganti plano na makaasawa iti posible nga magtawing ken kuan na tapno makadanon sa Hawaii. Kita barbare ano mapatasak tubot ti mang makadanon sa Hawaii akong kunada. At ano maasawa nanton ni Peter akit maala tumutin ani Silvia no balan tumutin nga US citizen suna sa Hawaii. Siguro na. Dato nga siguro nagbaling nga kasat ko. Ngayon, no talagang saan nga da kami kini Silvia tinekari kahit makiasawa at hawayano. Isal din kung tumutin di mangarap king kuana. No danto nasawa na. Kitrumpeng laing kahit no yung isar ding muntod ti mangarim ken kuana tada nasawa na di pasya mangarim kan tumutin iti sa bali kasjay. Nadapi nga tamayat kanya. Kita dalat tamo da. Umita ka karagit ti balo. Tsaka ti balo na. Ti balo nga kataib mo. Oh, ando dita. Bueno saan no adamayat kang nga agtawon ti 20, 21 kasi no teenager di mayat. Taswerte ka. My first love. First love never dies kunadan man nana. Mamati ka man. Una, saan nga matay, umuna nga ayat, ngem, adda may kadwa nga ayat. Pasensyakan ba no? Nasaan nga sikat, agbalin nga manugang ko, ken saan agbalin nga katugangam. Sige na, hinakarodan. Alawan, mamuan yung tulangin itong kaanot kasar. Yung grande nga kasar, kaputa, hawayano ti mga sawa iti anak ko. Nalpahi ti abagak manunemi napukawan akong tinamnam. Kat ko nadatatang kininanang kanya. Kaya na, anak ko, nakapsot kami kininanang mo. Saan kami nga makaaw-awir agbaling nga po ko, minukas pagarigan. Ang muray hangabali, baka agsubli ti pigsami. Kininanang mo, nukas tanga danto na po kami. Ay, kasano ko mga ron. O, anti pagdanagan nyo tatang. Nanang. No jak awang gasat ko ti muna nga yan. Baka danto gasat ko ti may kadwa nga yan. Awamat kami ti sabali nga papapanam anak ko. Talon, balay da Silvia. No, at da masapul mo yung tataltalon nga da taragan mo. Da kami mat kaninanang mo ti baon mo. Warang katang. Agaliwak say kamat kami na. Tas lang nga talon bangkag, balay da Silvia kasi siguro aramitek tun da tatatang no. Mo nga saksakitin tinakim mo nga da kayo tinekari kunadan uraan niya araramidem agburburiri ka man no saan nga da kayo kini Silvia tinekari alawantang aging ka nagdinamakin manong nemi ti panagkasarin da Peter ken Silvia. Saan nakanap-napan yung simbahan nga nagkasaranda man ang naming iti mismo nga padayaman ang naming tinapanak na nakmatrumaman. Apo nakadado nga tao. Nakadado nga tao manong sa nakadado nga putahe permi nga karbo. Simon, nagladaw ka. Diyay, pumila ka matan si Diyay. Nangitugot ka mat lang di ko. Di siplak. Haan? Ibagbagada. Masapul nga dahin tugot yung siplak kakabsat. Hanga may bus kita, agisiplak tayo nga, iyawid yung ko na. Kura ako niyawid ko na. At danayod na siplak ko. 5 na ito. Alam mo na 2.
Ay, man sana nagagangaw si mo, napila nga pagkabrutan, nakakaiso na nga, mamanong nga dagpadayat kastoy, nakagarbuna. Huwag gaya, di kat kayat nga sawan, talagang aglaklakay, agbakbaak kalatan nga baro. Hindi ko sa hanggang tupulos nga sardin di pa nangarim ko, hanggang awang pa asawa na ko na. Ngam kabutada asawa na, siguro, agsapulak tubantin sa bali, barbaring mo, adamayat kanya. Manong nemi idiadan wayak ni masadagak matlang iti ayan na kiti tuwa. Congratulations kada kayo. Mang Peter, ken Silvia. Nagamang kami. Huwag gayam, dahin tukot mo nga siplak. Ada nang pabulo, anong padawat ka ng kadua. Ang lakit, ayabak ni nanang ta iso timi, mangingkar ka, anak kayat mo. Diya kumaletson. Ken, basta daletson. Manong nemi, imo na nga nagsubli ni Peter manong nemi sadya Amerika. Diyaman na mo ti damag akit kalpasan ti talo bulan kitag sublin to. Tapno may naalanindan. So no kaskari nakatkaroon nga mapurbarang nga tati ko. Alis to siguro no asawa mo, alis to. Manong nemi kalpasan talo nga bulan, awumot pa ni Peter. Aging kang 4 na bulan, 5 nga bulan. Dumakdakil ng tityan, manong nemi ni Silvia. Nadanong ko na minsan, ninanang na manong nemi iti Tersena. Kumusta mo ni Silvia, nana? Liman na bulan, sikog na baro. Ape, di mo pala, umay na alanin. 3 nga bulan ko na idi ni Peter, naipos-pospol, nagigana nga urayan talaga may isang bulanin ko na, may isang tawanin ko na. Basta, at may komunikasyon da, nagsasalita da cellphone. Manong nemi ko na kanyak datatang kininanang, barok, rugyam kadimot ka na, tagsapol, tagbaling nga manugang me. Manjotang, enakman pumasyar, sinot mabaling ka pasyar nito eh. Wala man may rekomendaryo. Ni Iling. Sino Iling? Dati agyan ka da Mrs. Fernandez. Taga Cagayan. Nakakita nyo kyung kuha na. Kita, may dungutawat no kati. Nateng, urayam ni manong mga simunta isot magtagkang ka. Kung namin nga, meron na naman nga sa angkang sumangpat nga dagos. So siya ako di pa man nagdantatin ta. Isunitid ko kay Juan. Kailangan dito makagatang tinatin kat paknangmat na Mrs. Fernandez. Kaya't nakalara na ngayon din nakamat maranra na. Datatrason? Kawin. Ape ako madlangan ni Manong Simon. Kahit ko kumamalin nga makita. Tinatang mo. Nakagagawa makit-kita na kang hamumat badlaw. Agkaras kang gadayo nga babae. Talagat padasim kantiyan ng mapamang pasyal kang kuwana. Wano, kastoy talamidan ta. Agtalinad ka dito balay. Tayo ibaga nga daka. Tatangmit. Adutubrak di talon. Ay kastoy nga rod. Ibagak ng may nakadanunan. Talibag-bagayo. Ngayon inaramid manong nemi ni tatang. Oy. Ipakpaknikod manong nemi ni kitay ramit ko nga agawi din. Dalpas ko manong nemi nga ginaitan nga gusto kitay mulak nga tarong, barong nga tarong. Numapayado di kitay mulak nga tarong, baag nga tarong nga tritrimak. Santo man ang saringit, yung mga baruanan ak mangunak. No di kastagat na imasubit lang. Ili at na mapasungat ak manong nemi nga misa nga babae. Nagturong itayan ko. Kabayatan ko mas asadek manong nemi makitkitak mat nga sumek-sexy. Napudaw, isno lang ta medyo narapis, slim,
Iti mga kaasidagan manong name na isem. Ay, kung ni tatang mo, kuya nga, yung may naimbaga di balay, nga pagpapaayak, nga umay kakanundanunan dito. Imbaga ni tatang ko. O manong, ano talagan mo tayo? Iling. Kaya ano imbagam kanya? Ala, sikat pagsalsuda ka, ano imbagam kanya, manong? Muna tao mo, 19. Taga ano ka? Taga Namuak, San Jasmine, Cagayan. Apay dito, imay ka dito lugar mingan, pakatulong. Mahumot mas rin kag sadyay. At kasinsin ko nga, ano to'y asidag nga barangay. Iso timawag kanyak nga, ada kasapulan dito, ayan nyo. Iso nga maya. Nada boyfriend mo? Humpay. Agar-aram. Ijayami agad, ado agar-aram kanyak. High school graduate ka? Huwon manong, tamarigrikat kam lang. Wala si kakanumet, high school graduate ka. Yung nagagat ka, nagagatak lang. Nasayat ka pa, itawan ba ding ambisyon? Amo manong, no makiasawa, kasking ka tipilihan. Tapay. Gabutan na singpet ka, nagagat ka. Kaya't mo ka di ngarot, sa kanya, nga mabaakanan, nga baro. Manulang tatawan mo, 39. Di, ubing ka pa ya. At tapay mga asawa, 50, 60. Ano man, sigang tagid din. Ubing matpay talangam. Kapag magbagam di kasta. Di ka mabain? Ah, nakababayin ka dito, mga bagatos to. Anat na ngayatam kanya. Ano magustom kanya? Diyan harot kinagagat mo. Di kita agar-aram kanyak sa diyan mi, at dati mamartek, sigarilyo, at sa isadot, standby. Pagkan ano karod mga idang aklunin, kasi yamot obrada, mamartek, ag sigarilyo, kada standby, o anong brana. Awan ti nag-aram kang matino. Awan, pero barin ko nak, no, mapanag, makikatulong sa diyan nga lugar, barin sa diyan ti masaraktos, gusto ko nak. No, hasta, kayat na. Kayat ka. Kayat siya manong kayat na. Nagpintas ka. May kakaroon na. Natoy. Kayat umay ko marakop kanya ako na. Ang peso. Manong nemi kinam kadlay ngaya. Tigasat. Babae pa yan manong nemi ti umay. Gapukano tanagagatak na singpetak. Adamat kadirason na manong. Kasano ko kahit nan, mamartek ka da istambay. Sa dito kumadian ta aragsak na nga ron. Manong nemi, iti mo na agundaway ang makaarako pak. Itikas kiniling manong nemi. Nagbanglo. Abi, nagdigos ka, sakbay may ka. Haan. Adalag basit inregalo ta kanya ang banglo. So, pinasot-sotak mo tibagi ka. Isang arti maangot mo kanya. Agit lang it ka. Huwag nga mo rin na kasta. Okay lang. Kat, mabaling ko nga nakitilips mo. Itapay lang agur-uray. Nga magur ka. Baka nga nagtutbras. Tay bigatan nagtutbrasa. Tay aldahan. Alaman? Kaya man? Ala. Mayat, mat. Okay, mat. Manong nemi damok iti makiinagek, makilips to lips iti may sa babae. Kat siyempre, itay palaeng manong nemi nga sa taon iti ingar ni Junjun. Kinidagtag lawlaw manong nemi no at pagipanak kang kuwana, sayang ka, nagaramin ako mga amin ti abong-abong. Indan, nagtoy, gagawit ka na. Sumarta ito nagtikwarto. Ala, panagluluto, ninagagluto. Umikan tulayan agpasyar sa jay, anda kakaparitan. Ta ito rabi, umiyang kan sa di pagyanag. Kasta nga rin tinapasamak manong. Kasta una iti ayat dananang kinitatang, iti bagak mapangko pasyaran manong nemi, tay nubya.
Kayat nang umyanak. Alakit alios to nga ron barok. Kaya po ko naktupi kami na yan. Ay, apo, yaman kami pa, apo. Tamandaan kami nitun iti apo ko. Handangin paharid manong na nga pinasyar ko isuna. Ket idamud akit agawid ak ng kaputan na turog dan. Simrek kami maternity siled manong name ni iling ket dituyan. Nga napadasa kun manong iti nakainaig iti maysa nga babae. Nasaan nga ni Sylvia nga first love ko no dikat daytoy ni iling nga second love ko. Manong name virgin ni iling. Agpadpada kami agdadamo. Ito yung muna nga rikos kasla kami pala unay narik na. Imiti may kaduwang gundaway, nakasurusuro kami manong permi, ti anang sabmi, apa nakaitayok tayo. Anong name nagdinamag nga daan ako ni ti boyfriend. Ay, girlfriend ko nagkuma. Kat kastawa na ti antyaw ta kanya. Mo ako nagtuway ngamin kat. Adan tumitlangan. Manong taon na? 19. Tata? Opo, sorte ka. Sika lang kami tayan na kahit. Aging ka manong nimi magtagtultulagan minti kasarmi kiniya iling. Eribimtak ti damag manong nimi. Nakalpasan nga naipas ngay ni Sylvia ti anak na napukawan ti komunikasyon da kini Peter. Nakita na minsan ni Nanang na manong iti maysa nga amalem iti tersena. Ay, Nana, kumusta kayo? Ay, sige gayam, Simon. Kumusta mo ni Sylvia? Lalaki o babae di anak na? Diya po ko yun. Lalaki. Inikkan nakagpeso ti apo ko. Marig naman nga, bastardo. Sabi ko mga bastardo. Ket, kasarmat ni Peter, peke, di kasarda. Ana? Kaputa, hamad gayam nga nagdiborsyo, da Peter kente asawa na. Kasta gayam. Kahit kumusta mo ni Sylvia? Dahil ati pa na, sangsangit na. Nagbababawi. Di mawat lati anak, pinagustuhan lang ang madaan ti apo ko. Ay, huwag gayam, Simon. Nukas pagarigan ta kayat na kan ni Sylvia. Kaya't mo ka di ka sikat agbalin nga ama, jay apo ko. Nana, adan nubya, 19 years old. So at asawa, nimbes ka ni Sylvia. Pag nanok ko mapangarod ni Sylvia mat ita, sa hamad na sakti na kauna, sa talaga nakbaitihang kong kukwa. Ay, huwag gaya, i-advance ko, hindi pa nangahawis ko ka na kayo. Bagayon to basit ka ni Sylvia, to matender tumet. Kaya ito yung mga bulan, ag-asawa kam ton, kani iling. Noan niya timbagak manong nimi nga bulan, kahit pet sa 28, manong nimi si marong nga bulan, isumatan natin panagkasarbiting grande kani iling, imay, dagiti partido na manipot sa Jai Sanchez Mira kagaya. Nakaladumat ti tao mano, kasla padaya, pakasar ti hawayano, una ta, ano taragang ko na party mano, sa adumat urnong ko, napay sa pula kita. Ubing, ti asawak, banong nemi, kaya napututak iti talo. Nabigsa pa lang datatang kininanang manong nemi nga mga aywan karig iti talo nga puko da. Kahit ni Sylvia manong nemi nang tultuloy na ti pa nagbaak na. Dakil na jay putot ni Peter. Nga nadawat na, nga apo ko ni nanay. Medyo nga ron ti pagkasalita, manong nakunadan, awan sarbi ti kagat, no awang bakit, oremat na da bakit, no ama-under kamet. Sabi ko mata na kay bati ak tililiwa, karagini pata, dingag ka nagbuya, more power to your program, manong. Tuyag yaman nga pagaya mo, Simon. Thank you mat kang ka Simon. Thank you mat karagiti nagbuya kat nagdangag.